Sa mga barako lover dyan, lalo na kung bago pa ang unit ng kanilang motor pero mahirap paandarin. Ganito kasi yan, pag galing pa lang yung manufacturer, sinasakal nila ang air fuel mixture niyan, pati na rin ang tune up para pumasa sa emission o regulation ng DNR. Kaya yon ang kahirapan. Pag umaga, mahirap talaga siyang paandarin, nakakailang sipa bago umandar. Kaya doon pumapasok ang pag-adjust. Ina-adjust yan paglabas na sa mga mekaniko para maging proper yung tono ng karburador, valve clearance at yung kanyang camshaft para hindi ka na mahirapan magpaandar at hindi na lilim yung kanyang air fuel ratio. Sa bagay, nasa sa inyo na lang yan kung gusto talaga niyong ipa-adjust kasi kayo lang naman ang nasusunod dyan. Kasi sabi nila bago pa yung motor, bakit ginagalaw na? Pero yun ang mahirap. Bago pa nga, mahirap paandarin kasi nga kailangan mong itono at sumunod yung valve clearance, air fuel mixture ng karburador at yung camshaft para sa madali ang pagpapaandar, hindi ka na mahihirapan at matanggal yung pagkakalim ng motor. Alright, maraming salamat.